Hi guys, so ngayon, wala pala akong lipstick, be. Meron akong lipstick dito, pwede lipstickan mo ako, be? Sige. Mamaya na. Ito na yung apple natin, guys, yung ating hacienda. Bukid, tingnan yung bukid rin, oh. Yan na yung hacienda mo, di ba, be? Na pinuntahan natin last month. Wala na, guys, pati yung grapes. Oh, napatay naman, guys, hindi man inalagaan ni Brenda. Lots of apples raw over there. Over there. Look, ano to? Pwede ito ano sa ano, yung tawag nun? Sa mga alaga mo, be, rabbit doon. Rabbit, ayaw ko na. Ano ba yan? Yung mga ano? Yung deer. Look, daming pumpkin, oh. Gusto mo mag-picture-picture dyan, be? Teka muna, may tao. Sige na, upo-upo ka lang dyan. Huwag kang upo sa ano ha, pumpkin ha. Kasi una, nalupyak yung iba dahil sa sobrang ano, soft na. Okay, so dyan. Ang ganda dito, no? Bukid natin dyan. Wala namang apple dito, guys. Naku, talagang buhay na ito. Wala na. Saan? Ay, dito daw, point something, oh. Look. Look, meron pa dito, oh. Asa naman yung apple? Nagbinta pa sila ng apple? Ay, mayroong apple doon, be, oh. Doon, oh. Ano yan? Ano yan? Sa akop yan? Ay, hindi yan part, be. Hiwala yan, oh. May fins na, oh. Hindi na yan kasama ng hacienda mo. Hindi mo alam yan, be. Hala, be, ano, be? Tika. Wala nang apple. Yung green doon sa kanila, oh. Yan, oh. Yan, oh, yung green. May green doon, oh. Kakain sana tayong apple. Mapunta tayo. Wala nang laman. Free. Ngayon dito, guys, wala nang entrance. So ngayon, sabi pa ni Brenda, free eating daw. Mga mukhang kain talaga. Anyway, so, yan. Pero wala naman ng bunga. Pakita ko sa inyo, guys, wala nang bunga yung apple. And then dito, may bunga. Sa taas naman, hindi na maabot. Kaya hindi na nakukuha ng mga tao kasi sa sobrang wala naman eh. Asa naman eh. Ando to, oh. Sira na doon sa ibabaw. Wala na tayong makain. Ano to? Oy, oh, ito, tignan mo. Nasayang lang pala, guys. Look, tignan nyo. Sayang na sayang. Nahuhulog lang. Hindi naman yan pwede makain. Hindi na yan makuha. Hala, open dito, guys. So, I guess makapunta tayo dito. Allowed ba tayo dito? Hala, guys, baka. Hala, may boat doon. Be, magpicture tayo doon, be. Ay, baka bawal. Nandito na yung apple. Ay, ang dami pa rin nahuhulog, oh. Ay, meron doon, guys. Look. Uy, meron dito. Nasa taas man yung iba, uy. Look, oh, apple. Apple. Hala, ang daming nahuhulog. Ang daming apple sa ibaba, oh. Hindi talaga kinukuha. I think kinukuha nila yung mga nasa ilalim, guys, and then ilalagay sa box. And then I think may pupulot, may gagawin ata nilang ano, pakain sa hayop or gagawing something, I don't know. Pero look, ang daming sa lupa. So ngayon, hanapin natin si Brenda. Asa na yun si Brenda? Lang, may tao pa doon. Look. Oh, dito, oh. Fuji ata ito. I think Fuji ito, be. Look, of Fuji ata ito. Fuji apple. Look. Ang dami. I think it's a Fuji apple. Wala, may tao ata patungo dito. Madumi na yung puwit mo, be. Ito tayo kukuha, be. Maganda sa ibabaw, oh. Kuha tayo dito. Dito tayo kumuha, eh. Pero, same lang sila. Same lang. Okay. So, maganda dito, oh. May tao. Mahaba. Alin? May tao? Hala, may pulis. Patay. Patay si Brenda. Mapriso talaga ito si Brenda. May tao, guys. Patay, may pulis. Hala, may pulis, be.
Yun guys, magpipili lang ako dito ng apple ni Brenda. At ang hirap dito kasi short ako. Mahirapan ako guys, so hindi ko maabot-abot. Meron akong nagustuhan dito pero hindi ko maabot. Sana hindi ako mahulugan kasi hangin. Ang daming nahuhulog. Tika muna. Be! Meron ka na nakita, be? Hala! Nahuhulog na guys. Be, diba? Ang taas bilok. Be! Hindi ko makuha. Grabe naman itik. Be, kahit isa lang. Look, dito maganda oh. Ito mahaba ka naman. Look, itong isa ito. Ito? Yan, oo. Bantay mahulog yan sa mukha mo. Okay na. Okay na. Then, ikaw, kuha ka pa ng isa. Okay, isa. Sa'yo to, ha? Yung hindi masyadong hinog, be? Gaganyanin mo ba, Be? O para, ano, shake. Ah, okay. I-shake daw, i-shake daw, eh. Si Brenda talaga. I-shake daw yung apple, guys. Ang dami. Be, i-shake natin. Ako pa yung pinahirapan ni Brenda daw, mag-shake. Oh, guys, hindi ko talaga makuha, guys. Hala, ang hangin! Be, mahulugan ka dyan, be. Nakuha ka na? Nahulugan ka? Be, hindi. Ako sa may apple. Ito, di ko makuha. Ano, ginoo ko. Ang hirap naman itong buhay pala mag-apple picking, guys. Sige. Oh, God. Ito na. Thank you. Ito, Tatlo. Ano na lang yung, lima. Nagkahugaw-hugaw ka na, be. Tara. Ito lang naman. Kumain na kami. Hindi ba? May pa-smile pa siya. Mo, sayang ito. Makain pa man yan sa Pilipinas, guys. Kaya nga. Nahuhulog lang ito ba? Wala pa siyang sira as in, oo. Wala pang sira talaga. Saglit nga, may gagawin ako, Be, ha? I-ano mo yan? Maggagawa ka ng heart, be. Ay, oo. Heart ba? Lahat ng apple, lagyan mo ng heart. O, diba, Brenda gumawa ng I heart you. I heart you, apple. Ay, Okay, guys, ang bait nila, oh. Binigay, look, oh. Free! Libre. Kasi ang daming nahuhulog kasi doon. So, binigay na lang ng free. So, kaya kailangan namin babalik dito, guys. We have to come back. With orchard po ito if you live in the city. So, promotion. Promotion, So, Orchard. I'm sure maraming mga taga Queens, taga ano dito. Punta kayo with orchard. So, maganda dito, guys. As in, may music, may kanta Picture mo doon. ako lang dito. Model ako. Or parang ano. Promotion na. Okay. Farm apples. Come on. Picture. Video yun. Dito tayo. So, binigay. I think may-ari yun siya. Siguro. Oh. So, ayun, dapat na 5 yung sa akin. 2 sa kanya, 3 na sa akin kasi libre, guys. Hindi ako kakain. Bakit? Dalawa sa'yo, eh? Ayoko, be. So, binigay niya sa amin. Kasi alam naman natin na daming nahuhulog. Parang naisip niya ba, ang daming nahuhulog, and then 5 lang yung kinuha. Ibigay na lang natin, di ba? So, ang bait, o, di ba? So, kailangan nating babalik dito kasi ang bait ng may-ari. Talagang mabait naman talaga sila. Pumunta tayo noon dito. Hindi tayo bumili. Nagkain lang. Nagkain lang. Until now, nag-apple picking, nag-apple eating. Hay, nako guys. Andito na kami sa hadambuhalang sasakyan. Hello, pay attention, be. Hala, bantay ka dahil. Ha? Malayo, be, kahit open. Ang hangin. Alo, binigyan talaga kami. Oh, libre. Ano pa siya? Libre. Na ano siya, naisip niya ba? Oy, 5 lang ito, oy. So, ibigay na natin ito, di ba? Kawawa naman kung dalawang to, charot. Nagpunta lang dito, and then 5 lang, oh, di ba? Kasi guys, nakikita nyo naman, uy, ang daming nahulog, no? So, kahit magpunta kami dito everyday, kakain kami, and then kakain na din, magdala na naman 5. Oo, 5 everyday, o, diba? Sige, lipstick muna. Ako din, be. Nang hindi tayo parang bangkay. Sige, punta na kami sa bahay, and then uuwi si Brenda, and then susundan ko siya. Kasi guys, hindi siya pwedeng magbiyahe layo-layo pa, dubli-dubli, ganun-ganun. Empty na yung, hindi marunong mag Oy, nag-drive siya, guys. Ako solo. This is a So, second time na. First time sana may license siya. Wala pa akong license. Tapos, asa yung lipstick ko? Kinuha mo? Hindi, oy! Anyway, guys, let's go. Mainit, be. Open mo yung window, be. Saan ba yung Ano, di ba binilhan inanuhan kita ng lipstick? Oo, be. Pagka, ano lang to. Ito kasi nude lang siya. Ano, pangit man yan. Alam ko talagang pangit yan.
So mean yan. Alam ko talagang pangit yan. Tara! Ganyan lang, yung walang ano lang talaga kulay. Hi guys! So ngayon guys, sumunod si Brenda sa akin. Turn left on I-84. Kasi meron siyang sasakyan. So ngayon, susunod na lang siya sa akin kasi uuwi muna siya. Pagkatapos punta kami sa Filipino store. Ang hina niyang magpatakbo. Kaya gets ko yung ibang taong nakasunod sa kanya magagalit kasi nga ang ano niya ang hina magpatakbo. Bago pa kasi ganyan yung bago guys. Anyway, so uwi muna siya kasi yung sasakyan niya walang gas. Almost empty na. Hindi niya nilagyan ng gas. Itong si Brenda talaga. Turn left at the traffic light. Ang hina ni Brenda. Ang hina mo patakbo. Ginoo ko Lord. So yun guys, andito na kami sa gasoline station. Time naman ni Brenda mag-ano ng loto. Kasi kailangan niyang taya din daw siya eh. Gusto ding manalo. So kaya yun. Gusto din yung manalo. So let's go na talo. Diba? Ayun. And din pagkatapos nito, kakain na lang kami. Kasi gutom din ako. So yun guys, dito lang tayo sa Sana nag-enjoy kayo sa aming mga apple picking kalukuhan namin. And kita-kits tayo next time. And salamat ulit sa panonood. And sana naka-smile kayo. Okay, diba? Bye!